Good evening po mga mamamayan. Ngayong gabing ito ay may lulutuin na naman pong bagong recipe ang ating Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang lulutuin mo ngayon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ang paggawa po ng isa sa mga sikat na tinapay na mga Bisaya. Ang tawag po dito ay bahog-bahog. So, ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa ating dough or crust ng ating bahog-bahog, gagamit po tayo ng 4 cups ng bread flour, 1/2 cup ng white sugar, 1/2 teaspoon ng asin, 2/3 cups ng fresh milk, 4 tablespoon ng butter, isang pakiting yes or 1 tablespoon, at 1 cup ng warm water. Para naman po sa ating pudding or sa ating filling, kakailanganin po natin yung tinapay, yung mga tira-tirang tinapay or yung mga tinapay na medyo luma na pero okay pa siya, hindi pa siya sira. Tapos gagamit tayo ng evaporated milk or kung wala po kayong evaporated milk, pwede din po yung fresh milk. White sugar, 4 na itlog, food coloring na kulay red at saka violet. Tapos sa ating toppings, maglagay po tayo ng sesame seeds. Ang pinakauna po na gagawin natin, papa-activate po muna natin yung ating yeast. So, sa 1/2 cup na warm water, lalagyan po natin siya ng 1 tablespoon ng sugar. Yan, tutunawin lang po muna natin. Para mas mabilis po yung pag-alsa ng ating yeast. So, importante po na maglagay po tayo ng sugar. Ngayon, ilagay ko na po itong ating isang pakiting yes. Tutunawin lang natin. Tapos, hihintayin po natin ito na ma-activate or yung bubula po siya. Ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung magiging hitsura niya pag na-activate na po yung ating yeast. Hahayaan lang po muna natin yan. Hihintayin po natin siyang ma-activate. Ngayon po, habang hinihintay po nating ma-activate yung ating yeast, iinitin ko po muna itong ating fresh milk dahil nailagay ko po ito sa ref. Tapos isabay ko pong i-melt itong ating butter. So dahil 1/2 cup po ito at ang gagamitin natin ay 4 tablespoon, hatiin ko po siya. Itong 4 tablespoon lang po yung ihahalo natin. Kailangan po natin siyang initin dahil mamamatay po yung ating yeast pag hindi natin siya ipapainit. Yan, ito-turn on ko na po yung ating stove. Hihinaan ko lang. Tapos hihintayin po natin siyang mag-melt yung ating butter. Ngayon po ay paghalu-haluin po muna natin yung ating mga dry ingredients. So, ito 4 cups ng bread flour. Lalagyan po natin siya ng 1/2 teaspoon ng asin. Tapos 1/2 cup ng ating white sugar. Paghalu-haluin po natin. Habang hinihintay po nating medyo mag-cool down po yung ating butter at saka milk at yung pag-activate ng ating yeast. Ngayon po, nakikita nyo na nag-activate na po yung ating yeast. So, ihahalo po natin siya dito sa ating milk at saka butter mixture. Ayan. Tapos, imimix lang po natin. Ngayon, ibubuhos na po natin siya dito sa ating flour mixture. Pag napagsama-sama na po natin ito ay mamasahin na po natin. Kakamayin ko na po dahil medyo ano na po siya. Hindi na masyadong didikit. Pwede po kayong magdagdag ng konting harina. Masahin po natin to hanggang sa
smooth yung kanyang texture, na parang elastic na po yung kanyang hitsura. Pag ganito na po yung hitsura niya na medyo elastic na at saka hindi na po madikit sa ating kamay, ay ready na po natin itong paalsahin. Bibilugin ko lang po. Tapos lalagyan po natin siya ng konting oil para pag umalsa na siya ay hindi siya didikit dito sa ating container na nilagyan. Paalsahin po natin to ng mga 1 oras hanggang sa magdoble po yung kanyang size. Ngayon, lalagyan po natin siya ng plastic wrap or yung cling wrap. So, babalikan po natin to mamaya after 1 hour. Habang hinihintay po nating umalsa yung ating dough, gagawin na po natin ngayon yung ating pudding or yung ating filling ng ating bahog-bahog. So, ito, pupunitin po muna natin itong ating tinapay. Kahit anong tinapay po ay pwede pong gamitin. Basta make sure lang po na yung tinapay na mga leftover na tinapay natin ay hindi pa siya inaamag or yung wala pang molds. Pipinuhin lang po natin para mas mamadali po natin siyang mamash mamaya paglutuin na natin. Kung may mga tira-tirang tinapay po kayo sa bahay nyo, huwag nyo pong sayangin, huwag nyo pong itatapon. Pwede pa rin po kayong makakagawa ng masarap na tinapay tulad nito, yung bahog-bahog. Alam ko, marami pong gusto ng bahog-bahog, lalong-lalo na sa mga Bisaya. Sikat na sikat po ito na tinapay. Sa amin po sa Mindanao, banda, ang tawag po namin dito yung pie. Yung bahog-bahog, yung bali, sa Cebu daw po yung sikat, yung po tawag nila, bahog-bahog. Ito po yung karaniwang binibili namin nung mga elementary days ko pa. Ako, ang sarap po nito pag lalong-lalo na i-partner mo sa ice candy. Yun po yung lagi kong kinakain pag recess. Yung mga bakery kasi, ito yung mga ginagawa nila pag may mga tira-tira silang mga tinapay na hindi nabibenta. Yung medyo matigas na, hindi na nabibenta sa mga customer. Yung mga tinapay pala na nabili ko ay naka-markdown na yung mga presyo nila. Medyo mura na dahil malapit na siyang ma-expire pero hindi pa naman siya sira. Medyo matigas lang. So, i-set aside po muna natin yan dahil paghalo-haluin po muna natin yung ating itlog saka yung ating milk. Ngayon, maglagay po ako ng mga 2 1/2 cup ng evap milk. Or kung wala kayong evap, pwede yung fresh milk. Kung alin lang po yung meron kayo. Tapos ilagay po natin yung ating itlog. Bali, ang ihahalo ko po dito, 3 pirasong itlog. Yung 1 piraso na natira ay gagamitin po natin siya mamaya para sa ating egg wash or yung papahid natin sa ibabaw ng ating tinapay para maging golden brown siya. Haluin muna natin. Tapos ngayon, ilagay ko itong ating 1/2 cup ng white sugar. Pwede po kayong maglagay ng vanilla extract kung mayroon kayo. Pero ako hindi na ako maglalagay dahil may yung flavoring na strawberry tsaka ube na po yung ilalagay ko mamaya. Pwede na yan. Ngayon, meron po ako ditong kawali. So, dito ko po lulutuin yung ating magiging pudding or filling. So, ilagay ko po itong ating nahimay na kanina na tinapay. Tapos, ibuhos ko po itong ating mixture ng milk at saka itlog.
i-mash po muna natin siya bago natin sindihan yung ating stove. Para ma-absorb ng tinapay yung ating nilagay na mixture ng milk at saka itlog at yung sugar. So ngayon, pwede na po nating sindihan yung ating stove. Lulutuin po natin siya ng nasa medium-high heat. Haluin lang po natin ng haluin hanggang sa medyo mag-sticky or matuyo po yung ating filling. Or kung medyo matuyo po siya, pwede po kayong magdagdag ng konting milk. Depende na po yan sa tinapay na nilagay nyo or gaano karami yung tinapay na ilagay nyo. Pwede nyo po yung i-adjust yung milk, yung dami ng ating milk. Yan, ipapakita ko po sa inyo mamaya pag medyo nag-sticky na siya. Ngayon po na ganito na po yung hitsura niya na medyo natuyo na at medyo sticky, ay ready na po ito. Hahanguin ko lang po para malagyan po natin ang ating food coloring. Ngayon po, hahatiin ko po itong ating filling dahil bali dalawang kulay po itong gagawin ko ngayon. So, itong kalahati, lalagyan ko po siya ng kulay red at saka itong isa ay purple. So, maganda po kung na lagyan nyo po siya ng kulay na habang mainit pa para mas madali po nating ma-scatter yung kulay. So, unahin ko po itong ating kulay red. Depende na po sa inyo kung gaano katingkad ang kulay na gusto nyo. Ayan po, ito na po yung hitsura niya pagkatapos ko pong nalagyan ng ating food coloring. So, itong red, hindi po siya masyadong red dahil iba pala yung nabili ko na pang color. Ibang klase pala yun. Hindi siya masyadong matingkad yung kanyang kulay. Kaya ganyan. Pero kung may mahanap po kayo na yung food coloring na color red talaga, mas maganda po na yun yung gamitin nyo. After 1 hour ay umalsa na po yung ating dough. Ayan, tatanggalin ko na po dito. Hahatiin po natin siya. Ito muna yung iro-roll ko para gawin nating crust or yung dough ng ating bahog-bahog na kulay ube or yung purple. So, ipa-flatten lang po natin. Ngayon, kailangan po natin ng baking tray para dito po natin ilagay yung ating crust at saka yung ating nagawa na filling kanina. So yan, susukatin po natin kung kasya po yung ating ginawang dough kanina sa ating baking tray na gagamitin. Kailangan po may extra siya dito sa gilid para pangtakip po sa ibabaw. Ngayon, ilalagay ko na po yung ating ginawang filling. Flatten po natin. Kailangan malagyan po natin siya lahat. At saka pantay-pantay po yung kanyang kapal. Yung technique pala para magiging smooth yung kanyang texture, yung kanyang sa ibabaw ay babaliktarin po natin. Dahil minsan po ay medyo magkulang po tayo ng dough. Pagtakip natin sa ibabaw, magkulang tayo. So, magandang gawin po pala yung babaliktarin natin. Para yung sa ilalim, maganda po yung kanyang kalalabasan. Ilagay ko po itong ating purple or yung ube flavor natin. So, after natin yung na-flatten, ika-cover na natin. So, yan, 'di ba? Parang ano siya. Yung, hindi kasya yung ating pangtakip dito sa ibabaw. So, para mas maganda yung kanyang resulta, yung sa ibabaw niya, babaliktarin po natin siya.
Kuha lang po ako ng baking sheet. Lagay po natin. Tapos babalik na rin natin. Yan. Diba? Tingnan nyo. Hindi na makikita yung mga ano niya. Yung mga punit-punit kanina. Or yung may mga linya. Okay lang yan kahit hindi perfect yung kanyang hugis. So ngayon, ihanda ko na po yung ating egg wash para lagyan na po natin sa ibabaw. Bago pala natin lagyan ng egg wash ito sa ibabaw, tutusukin po muna natin siya ng itong tinidor para may design siya. Ganyan. Ngayon, meron na po akong nakahanda dito na egg wash, yung egg yolk at saka nilagyan ko yan ng konting fresh milk. I-brush lang po natin sa ibabaw. After nyan, bubudburan po natin siya ng ating sesame seeds. Ganon din po yung gagawin natin sa isa na ginawa natin kanina. So, iset aside po muna natin to. Ayan po, ready na po natin itong isalang sa ating oven at saka naka-preheat na po yung ating oven sa 350 degrees Fahrenheit. So, lulutuin po natin to ng mga 30 minutes or hanggang sa maging golden brown po yung kanyang ibabaw. So, makikita po natin mamaya. Ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po, hahanguin na po natin yung ating tinapay or yung ating bahog-bahog dahil luto na po siya. Palalamigin lang po muna natin to bago natin siya hiwain. Ayan na po mga mamamayang ang ating bahog-bahog na ginawa po ni Mama Yeps. Napakasarap po kasi tinikman ko po siya. Grabe, sobrang sarap. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, Mabuhay!